Paulaholics, welcome back to my channel. And today, ayan, nakikita nyo sa aking background, nasa beach ako. I'm with my family and some friends. So ayan, nandito kami ngayon sa Tondol, Anda, Pangasinan. Kung saan, wala, hindi ko alam kung ano yung iba pang mga tourist spots dito. Pero sa araw na to, magbi-beach kami. Kumakas muna ng konti sa stressful na trabaho sa ospital, kaya naman nandito nagset ako ng swimming. Samahan nyo kami ngayong araw sa lahat ng mga pupuntahan namin. Update ko kayo guys later. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないで Yay! That's the van. Good. Hi, Bebeng. Aming service for today. Sa aming trip. Good morning, Paulaholics. Andito na kami sa bayan ng Anda. Ito may palengke. That's Marlon. Hindi makita. Yee! Ito na kami sa pamilihang bayan ng Anda, Pangasinan. Namimili sila, din ako sasama. Sa punta. Sa punta. Balik na ako dun. Pupuna ako ulit. Let's go. Habang bata pa sa damuhan, maghabula. Ay, magtali ka ng buhok. Tali mo na yung buhok mo. Vigo! Vigo! Hi, Bebeng. Muntik nang pababain si Bebeng. Vigo! Ah! Vigo! Hindi naman ako ah. Hindi ka rin sa akin. Oh, sabagay. That's Marlon. My driver yesterday. Ayan sila. Tada! Okay, sasakay na ng van. Sakay-sakay na ang Bebeng. The next day. And we're here. Video ba yan? Good morning, Anda. Doon, may court doon.
online class. Sama ko to sa vlog. Volleyball. Mr. Laud. And my driver yesterday, Marlon. And ang ininjan ng mga hey. Pang ilang sama mo na to sa amin? 3 Ano yung first? Kabarwan sa Kabuangan? ay Kabuangan. Tapos San second? sa ano? San pa yan? San Fabian? Tapos third pa lang to? Ayun. TikTokers. Hi, Bebeng. Malakas yung hangin, Pau. Bangunin mo. Sige na. Yun na po. Palayo ng palayo po yung bola. Tuluyan na pong nawala yung bola. Pinabayaan na lang po. And si Kuya siya yung kumuha ng bola ko ulit pabalik dun sa ano. Pabalik sa amin kasi makarating na siya ng laon. Ano yung Yun, si Kuya, ang bait. Kaso hindi ko nakuha yung pangalan. Basta mabait siya. Thank you, thank you. Anod yung bola ko papunta dun. Tapos, si Kuya na bangkero, nakita niya pala. Kaya kinuha niya. Naibalik na sa amin yung bola yun. Hawak na niya ulit. Diba? Bait ng mga tao dito. Sa Anda. Sana bumaba siya mamaya kasi sabi ko ano, kahit pang merienda. Naya tuloy ako. Pwede mo sinave niyo yung bola. Regalo pa sa akin yan kahit butas na yan. Love na love ko yung bola yan. Kuntik lang mabawasan yung collection ko. Pwede po, press na kainin nyo. Ganun. Pwede din Suka. ihaw. Kalamansi na lang po ilagay nyo. Kinakain ba yan? Sige, lakas mo rin. Galing naman. Tinuturuan mo. Tinuturuan mo tayo, magaling Mas marunong siya. Ka? Maalit po yung sabaw. Oh, yung di ba nung entry nakalagay diretso kayo? Wala eh. Halika, tingnan namin. Para alam din namin. Piyang searchin oh, may nagbebenta. Saan? Ang Nasaan ang kakainin dyan? Ayan oh, piyang. Yang kulay dilaw. Ito? Yan mga pagkain nila po yan. Yung Oh. Oh, sige kayo. Wag dyan, wag kayong papasok dyan sa kabila, Dyan biyan. Hindi dyan. Anong lasa nito, ate? Hindi dyan, dito sa kabila. Lasang maalat. Oh, dyan. Featuring Diretso Renz. inyo. Oh, hindi na. Kumakain na sila ng Sarap. searchin. Bilisan mo. Kalamansi po. 100. Oh. Yun pala yun. Now we know. Anong lasa, Lolo Renz? Masarap. May maalat, pero kailangan... Kailangan ng... Kailangan talaga may kalamansi o kaya lemon. Ba't parang nahihinig ka na?
Manggiw-giw ka mala. Okay siya, okay. Aba, ay blood la amuya. Sarap, masarap. Hindi yung taba niya. Tama ba yan? Nagbayad na ako. A few moments later. Welcome to Bolinaw Falls 2. Uy, tubig natin ay, yan ang madala. Bilis lang naman tayo. Yan, on the way to Bolinaw Falls 2. Nakaririnig ko na. Bolinaw Falls 2. Let's go na. Yo, what's up? Hindi ko alam kung ito yung napunta namin dati. Shower out. Shout out kay baby. Baliw. Malayo pa. Welcome to Bolinaw Falls number 2. Best for 50 pesos. Pwedeng rentahan. Ayan na kami, starring friends. This is Bolinaw Falls 2A. That's ganda oh. Ganda ng lugar. Yun no? Falls Bigo! Ah! The falls sa ilalim. I'm here at Bolinaw Falls 2. Yun. 360. Mas rin, picturean ta ka dyan eh. Stage rental is 150. Tama ba? 150 pesos. Tapos entrance fee, kalimutan ko na, 30 pesos ang isa. Dito lang mga katin. Ulit na kasi maliligo lang din naman dito. Ayun yung ano, life vest, 50 pesos each. Pwedeng i-rent. Outfit of the day. No brief challenge. Di pa nalalaman niya eh. Sunbed challenge ni. Ha? Tingnan na lang yun. Wala talaga. Gamot ko aloe vera na ani. Yung ba ang sekreto ng outfit ko ngayon? Uy.
Sikreto na outfit ko is wala akong brief. Naubusan na dahil nabasa na lahat. A few moments later. We're here. Hello, Sual. Tara na. Uy, damit, Bekong. Makikita na natin yung Little Batanes. Pero ito din yun. Ito din yun. Oo, hindi, doon banda. Ah, okay na yan. Masilip lang. Makita lang. Pwede na. Ito? Uwian na. Anong favorite nyo sa tatlo? Doon na. Ah? Sa falls. Second, yung falls. Yun yung pinaka-enjoy. Masaya doon, no? Masaya doon. Doon ako muntik na lunod sa Binitin Lugaw. Totoo? Balong. Oo. Masaya doon. Pero at least nakadalawa naman tayong punta na lugar. Ano? Ang ganda naman doon. Ang laki. Saladya makapa kay Jet Orchid. Talagang pagkakitaan lahat. Kasi kailangan. Yun lang, lahat may bayad. Pag park, guys, yung DPC. May bayad ulit yung parking? Kala ko meron. Madami dito. Sa dyang hapon natin. Kaya wala na, sarado na. Okay lang. At least natanaw naman. Okay. Uwi na, bye bye.